Bicolanos Vlog. Oh. Uy, ay, patay. Ano kaya? Malalim yan. Patay. Namatayan tayo, guys. Nabasa ata yung ano, makina. Yan. Salamat sa ating mga mabubuting kalooban. So yan. Namatayan kami, guys, ng ano, makina. Siguro nabasa. Ayun. Wala ko yan. Lapit na. Namuti ah. Namuti. Mamaya pula na yan. Buti na lang dating ano, mekaniko si DJ. Kung kaya natin. Kung kaya di, kaya nabibitin tayo niya. Dahan-dahan bigla lang tayo. Ayan, ayan, ayan. Yun. Sige. Hoy! Taro!
Hiningal lang. Alas 2 na. Ano mas na? Alas 2. Mas na? Maaga po. Maaga pa. Gagawin talaga tayo po. Malayo pa. Ngayon, dumuras pa. Hala, di ka na mag-uli. Sa pagpasok. Di ka na mag-uli. Di ka na mag-uli. Ang palaog. Palaog pa lang ang haba na. Ayun na. Sige. Go! Grabe, hindi minunong. Nagtaragasono ko. For owner, ano na? For honor. Aandar yan. Eh, kapapasusukuan, dami mo ng pinagdaanan. Tama. Dami mo Ngayon ka pa ba susuko? dami mo na nilakbay. Ngayon ka patitiri. Grabe ba yan? Grabe ang dami yan. Kailangan siguro ni ano for owner na ipapapak. Parang tao din niya napapagod eh. Nagpahinga lang siya ng konti, may under na yan. Wala na sa vlog, okay ka lang. Hindi na okay. Bago pa yun. Ay, pwede na. Ayaw. Ayun na. Sige. May mga tubig. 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 Tagal matuyo eh. Tubig. Gusto ko mag-drain tayo. Tubig na lang natin. Nakabot sa laog. Tagal man. Tagal matuyo. Konti tuloy natin, konti. Ayun guys, yung volcan guys. Oh. Hindi ibig sabihin, hindi mainit yung dyan sa ano niya. Yung volcan. Kasi may Volcano. No? Dito yan sa Albay. Hindi siya mainit. No. Ano ba lang dyan sa natin? Ay, oh, sorry, nakalimutan. Ilayo mo muna tayo. Ilayo mo muna. Konti. Bawas kita. Ang laki ng ano, ng laruan namin. Fortuner. Iko. Tapos pa.